Minata mga idol, i-awis ka na kayo nga i-share nyo kaya agdaman na ta Facebook Live di IFM 99.5 Lawag kaya sumangba iti programa ay FM News kaya syempre iti portion na ay topiko madkadok apo dati nakagabwabo Kadaw ni Idol Glenn Batuyong para kada ito'y Lunes napaka new adventure, new week. Yes, wow. Kanda ito'y nakalamlamis nga parbangon apay nga tanalamis ti parbangon di tagat saber mo ta. Na climate change kunada yan ba kunada actually di last week kunada nga di last week iti last strike iti amihan season pero Adapay hindi lang. ko alam. Adult pa lang. Tapos lalang ni ex mo, di na kaya ti tumalaw. Ayan. Siyempre kat nabangag kasila ni ko. Ay, Ang kasi nga aduda. talaga man. Oo. Kasla ko maanya dato yan. Kasla ko matay sweldo yung napayag yung orayan nan imbagada nga Yes. payadam ito no next week. Kwa itang aron. Pero utang mo ko na Tagaya maging gana tumno pa na next week di da kay pela binayan. Awan pa. Well. Oo. Pwede di katapusan yung sweldo di da kayo pa tabangag deta sweldo yun. Ay, mga idol. Tikas jaya. Alakat sapay lakumat. Iti dito kung daw at least man lang amo yun no about utang akat inutem. Ang dati biglaan met mabalik mo inutan. Oray na ta 100. Sa mag-isarita kayo nga nasayaan. Sa kayo nga tayo aglemlemeng. Apet dama mo mga asjay. Ado. Aglemlemeng. Oya po. Ato mo na kayo utang kan. Hamo mo pekide. Sakti aglemlemeng. Apa? Nga madamot, nakita na kapay ko nam. Apa? At DJ Chinelas ko kadamot Jerry daw. Ape, hindi ka na nyo pala ti chinelas yo. No, sumarek kayo nga Di jay. balay. Wan? Una ta nalinis si Jerry. Awa. Talaga may di kaya. Feeling ko nalinis na balayo, Idol Glenn. No, talaga sumsubra ka daming chinelas ko diyan unig. Oh, di ba? Madaming Amo tsinelas yung mo, hotel ti balay da Idol Glenn. Apo. No? Himotel ko na dang. Yung alam mga idol, sulitan yun aya. Dito panahon nga kastuin kasi again, habang bumaybayag apo, deto'y panahon akit bumarbara. Aya, mapantay ton iti summer season. Well, ako nada. Dito naman pagsaritaan tayo noon, nyaman di sakit nga maala tayo kada Well, ito ayan. summer kat akad nga sakit siguro dito. Well, Lalo ka di gijay sakit ti ube. bulsa. Amo di gijay ubing iso dito lang ano ka di gijay. Anya di gito yan, di gijay priklihit dito. Dito bungang araw kasi ka sunburn. Bagas tiling at. Sa kasasaman. Bagas ti ay. Bagas ti ay. Bagas lingat. No ububing pay irik lingat. Hampay nga na bayo. Iso na natin bagas ti ay. Buwan ano ka idol. At ito may promo tayo saya ka dati summer. Ay tubig gunada. Ay tubig. Ay tubig. Sa ice tubig. Ay tubig ngamin tadakkel. Ay. Ako ay. Nag-direction mo. Dalo mo lang di dyan. At yung lang di dyan. Ay tubig. Kunang big nga ron. Ay too small. Tapos tsaka tulong. Ay. Anong dito yung mga idol? Dito yung epekto ni summer. Kanito. Anya ka di gijay sakit nga maala tayo. Kada ti summer. Ti maala tayo dito agad heat stroke. Ay, deta. Dito lula ti mostly deta ka. Dito pada ka nalulukmag mga idol. Aglalo no. Ita nga panawin. No, kas pagarigan awang pa'y bobedayo. Mabaling kayong iyalaan ti insulator. Insulator. Agsileng. Isa ba di dyan? Tay na sileng nga kaslamuging ni Loren. Pwede na silap. Mabalin mo. Nalakla ka DJ nga sila di nga minawan ti kuana. Maala na DJ. Ma-absorb na lang DJ kuana. Ma-absorb na yung kinapudot DJ galbayo. Aglalo no DJ kung madiretso nga galbaya. Sapos awan ti kuana. Ikan yung labas iti kasi na. Sang kabasit lang ako DJ. Sang kabasit laeng na
Dalakla ka lang basing tagpapawili na ka. Ngem among Idol Glenn gapo iti casting nga mapaspasama ka datang himinat ka kasta. Oo na, ngimin aglalo. Actually supposedly adati agpatakder ti balay ko ma. Oo. Ngem maitantan kasi di jigarod ta nagdoble ka no mo ti presyo ti materyales aya mga idol. Imagine dati lansa ngimina. Lansa pa lang ha, nakangina di jayen. Wala po. Ngem no isut pa kakitaan tayo apo ti talaga nga nakalaklaka. Panglakaan nga kunada. Okay. Isulatan usaran yon hanga dati ano jayen? Pili ko pa kasla medyo ko. Board ang taganan, plyboard. Wow, hindi kita An pelang arad mga idol DJ pelang ti usaran nyo. Dati insulator. Kampay lang tapno baka kidi makiktot kay mot ka digi presyo aya. Oo. Saan nakad pa di kita no heat stroke ka masapol nga uminom kayo ti danom. Awen, ala dati. Daka mo mingan tanlukot. Di mo problema no daduma, DJ maawan ang kayo ti danom, di ba? Kasi katikag na kasla ka makasjay. Ore man adda bubunyo uno dati adda day pagbumbaan nyo. No DJ nga ron pagbumbaan nyo tinaawanan. Di ba aglalalo't Semana Santa mga idol, di ba? Ata among ba idi nagakaon na idol? I mean, idi ubingak no kasting may tilenten season ilalak da DJ Bumbami. Di na magko. Nakarumot. Kastiti Semana Santa katikag na barok. Nakarumot din dyan. Apikas dyan. Sa dapat yung pamati. Bawal ka nagdigo sa Semana Santa. Makamukat ka. Kailangan Biyernes Santa. Kaya mga ron no, siya kati ubingi di ko ka, di pa nakalalsum ka mo kasla. Naman di dyan nakalalsum ka, te kurang na lang dete manggayo ka, si kalat, kabil mo si kalat ati pagsausa. Sika pagartuman na. Kasi kina amom digya ubing nga talaga ma-enjoy am digya ta DJ ango dala kakalsum da. Ngam talagang hamom nga may bagang lang dudan. Well, correct. Yan jaka mo na apay nga kasi di ba mati iti Biyernes Santo J ayam mi. Di ba? Damagam to kan nilulang mo. Di. Bawal kan dagdi ko si Biyernes Santo aglalalo. Di pinakang ang dud. Sugaro na alsem kada dati na ang pup nga na alsem mga idol yan ba numabigas ta agdigos kayo apa kadati summer ang ibig sabihin nga dati kasi kalamiis na ang agdigdigosan agdigos kayo mga idol aglalalo ket bumarbara ti champon apo na nalamok kita nalamok yan makunang baka climate change yan idol Glenn dati mamasama ko na supposedly nalami na bara ko mati parbangon ita when climate change nga talaga na DJ mo kinalamis ti parbangon ng ka naitantantano kasla lang December meten o February nga di ba mga DJ no kung makastoy di ko medyo napudutan ano agring kang kalingat kan kumitatakit ni agsut sweater ka kindi kita dapat dati pa ano tawag dati Jayan dati announcement da nga kanati nga lawas in the succeeding days kung kuna dapat yan yung apo barang nga matuloy dati magbaga nga super El Nino when nakabarbara nakabutbuteng dati kelamis na ka dati baka bigbig lamot nga awan to ti danumun kada ti kwa ket masapol nga isagana tayo lat bagbagi tayo yes mga idol so marunong gayam ket dati panateng siyempre ket nalami panateng nga bara ket nalami when aircon tapos mabalik ka mapan iti aglalo ita rumor ta kasla datang rumor nga tinasapa lami is tapos no mapantag field din ket nagwara kita nyo nga na sa DJ ko ayo agkalugong kayo ag-jacket kayo ken amin dagito ko so dati pa may isa food poisoning ka no ay correct at dagito ko inna po yu ay alis tula mabangles ga po dati kinabara na dati tipo nga fried rice ka nabangles mabilis mapanis ang pagkain sa mainit na panahon. So siguraduhin malinis at maayos ang pag-impact pinangi secure yung kadya ko. Mabalin pa i-review latan. When mga idol na on review nga ruden. Kati kabil mo DJ unag tiko. Kabinet.
actually, tika man. Apo ya. Nakuto. DJ amo yung ano DJ bagas no kuno DJ agwa kati rice aya. Ikam tisang basit nga kuana nga sukana. Suka, di nga nalam na alsen. May isa lang kutsara. Amo nga suka haang nga agbangles kan. Ay talaga? Ang asin di dapat ko mo? Te asin agad no aglilinay ka nga haampay nga na nakusel. Ikam ti asin na diya ka mo no the magic na te asin. So ano pa dati asin dito nakusil dito ko ikam asin na. Nagbayad siguro. Kasi DJ siguro, daka mo. That's logic na DJ. Jak malam ba? Mga idol. Sa maruno, dehydration. Deta, inom-inom lang mga idol. Yung okay lang ba nga kahit, okay lang tinanom, right? Oo. Nung araw, di tay soda. Da ka maron gatan lokal pa nagsoda kami litro kan. Nagkuli deta soda mayat mat ngam na mga osob-sobra. Okay. In between adala tadanum mo. Kada nga pure soda. Syempre kung acid ngamin deta magkakidig lalo ka nga dagiti matrigger tay acid reflux. Amom no sinuti pasimuno deta. Ni Rebs. Utag tupay. O siga Rebs nila dati sursurum ka dito. Kaya ang jim day may isa. Ito yung agsoda kung kunanon ako. Anyway, may tayo mga idol ay haan nyo laki di nga subsubraan. Kaya haan nyo laki inaldaw haan nyo pa di nga kada jay makalagip kang uminom ko da giant soda siguro. Actually, dati kita feature mga idol nga detay ti danom na kat soda. So marunong kat dito sunburn. Pagringat kanyak deta as in kanay nakamasan. Aglalo ka di gijay ko di kita mapan beach nga awan ti ko na di kita awan ti sunblock na. Dito masanburn dito bukot mo kat di ka to agpawad ka laang kay mo na agpanas DJ agbado ka laang di ko talaga nga napanaas. Di ba? Kita nyo nga nasaya. Nagpanaas teta. Di ba? Iso dapat ano sunblock yung mga idol ha. Ngem again nangyayatan. Agala kalata nag-sweater ka kasjay wala dagitay crochet nga lako ni Tita Francia kasjay. Isulatan ti sa rumon. Agwa kay laki di no dayte mapang kayo ti beach no ko. Mangitugot kay ti linong yo no awan ti. Ay wen dagitay beach umbrella. Beach umbrella. Dagiti awan ti talaga nga awan ti katkate Jessica beach umbrella ko ada nakita ka dati. Anak ko naman. Dati paglako na lang kwento timba. Dagiti pes-pes na din nakanakdakal. Iso ti inaladan. DJ pa nung kay beach di mo lang DJ nakadadakil mga tent na DJ pag tricyclean. Tay dapat na surat ko. Tay Mayor Albert Chua cares ko bukan ang ilo Marcos Barba. Di ba? Inala yung datay para tricyclean. Jay kwada ko na medyo terminal na. So, anyo alalan din dyan mga ito. Hindi kayo mapainyaron nga iso tikwa. Aga po ni congressman, ni mayor. Baka reklamo dati IFM News na Di ba? Nakitupay issue on me. Okay. Yes, di ba? Ala, sumasaro ng tundig yan na duma. Mga kablawan tama pala. Dito bubuya na ta. Himawari. Ayan na traffic yung sound ko idol. Ay! Di ba ma'am? Magpakape-kape ko matata. Usapang X na lang tayo mga idol. Usapang X ka no kunan na. Hindi mo mawari. Actually, nung amin X data, cold no kuha. Nalamig. Di kayo nagkit-kita. Cold December data ma'am. Cold summer. Ayun, cold summer nights no ko dera. Cold summer night. Dito sa muta, Kudyo, edi 1889 data. Hello ka, Mami Albesa Villanueva. Nasa siyate umutang di kwarta yung dito kami mismo yung tawalit ng balay mo. Correct. Bagam lata di pangadam lata. Yes. Mamait lang ibagi pangadam. Kasi iniubi nga, kagipugpugit ha, kagipugpugit ko lulong ko. Talaga siguro. Awa mo nilulong ko, hindi. Kaya nakapakada, nga may bagbagagin ko pakawanan na lulong, nagpugit ang iniubi nga. Kasama mo yung mga idol after that, kata nararyan yung idol ko rin. Gusto nga, natawag ng kwartaan na.
Nakarmana ko. Nakarmana ko. Hello kay ka, Ivan Morales. Ivan Morales o Ivan. Manipod Tarlac City, Tarlac. Kanipin yung Strand, Ilocos PH. Hello kay ka. Hello po. Ayan. And of course, ni Himawari, ni sa Elvira Romeo Ancheta. Good morning, Sir Romeo is watching ko na. Hello, sir. Pamati na giti bakit ko. Bakit kay Mert? Di ba Jocelyn Dumlao? Hello kay ka. Marita Serentino Liana. Kuna na pa, Good Friday traditions. Discouraging water use such as bathing. Kita mamatikan. At dati superstitious idikwa. Particularly alas 3. The time Jesus is believed to have died. Kuna na. Karod. Ay, kasi di kayo kasi mamati nga. Sama di kayo da kami di ko ya di kayo mang karne. Di kayo agtagtagari. Agtagtagari. So tibaga di lulang ko idikwa. At mangag na kayo ni Apo at siyempre ket natay awan. Hello po, watching from Riyadh, Kennedy 1. Good morning, Kenka. Alright mga idol, ito tuloy tayo tintiman panag pinadamag. Kaya panagin istorya. Ito ay iTopico. Ito ay IFM 99.5 Lawag. Standby lang mga idol, oras 5:33.